mag-ano naman kami ngayon kung paano mag-install ng exhaust sa fan, mga kapusong. Mamaya, panoorin natin mga kapusong. Yan po mga kapusong, ang ano namin ng exhaust, lalagyan sa kalilinyahan namin ng supply ng exhaust fan. Yan po, lalagyan namin mga kapusong. Dito. Sa tingin mo ba yun ang maganda? Dito o dito? Nasaan yung sprinkler boy na sinasabi mo? Ay, sprinkler. Ito tubo nito. Ha? Ikaw, Ano? gitna. So, dyan sa gitna para maganda tingnan. No? Oo. Kasi, tubo na po. Tingnan mo ba yan? Sige. Yung saan yung titingnan ko boy? Yung lolo? Sabi ko lang nga rin ah. Bakit? Tatama sa ano? Junction box? Bibilding ko dito. Tatama sa junction box? Hindi, papapasukin sa kabila. Huwag mong straight boy. Yung palisin mo ng konti papunta sa ano. Pag malapit sa. Swerte ka nga talaga, boy. No? Bigat. Pantay na? Oo. Hindi na tayo maghahanap. Hindi na. Ay, putang manaw. Ano yan? Wait! Wait, nagkaganon. Bakit? One half to, di ba? Oo. Hindi ka siya? Hindi ka siya. Parang tanga. Yeah, I smell good. MC eh. Oo. Wala. Kailangan ko mag-ano nito. Mag? Kasi yung kupling. Mukha kasi yung kupling eh.
Yo mga kapasong, malapit na kayo mga tapos mga kapasong. Yan ang pag-layout saka pag-install ng exhaust fan mga kapasong. Maya matatapos na mga kapasong. Tayo na lang natin mga kapasong, matatapos na yung pag-install namin ng exhaust fan. Di mo naman pwede baliktarin yan eh. Single case lang yan eh. Ay di pwede magkabaliktad yun. Kung 3 piece, Di ba, kahit baliktad yan boy, ganun pa rin yung ikot niyan. kung 3 piece siya, pwede Yun ang pwede mong sabihin na magkabaliktad. Kaya pag baliktad yung ikot, patuloy din pinakit dun. Wala na ba ako naiwan boy? Yun, wala na ata. Ano ba? Parang bakit tatlo lang to? Saan? Tools? May tools doon? Saan? Hanapin mo na lang. Parang mayroon ka naman yung ano eh.